Malakas yung signal ngayon. Gabi. You will see us. Ano is the light ba? Ito tayo sa baba. Ito na. One viewer, hello po. Mega mega love shoutout. Open ka ma. Live tayo. Live. At ang katawan ko. Kakahiga maghapon. Sir Noel. Sir Noel, hello po. Mega mega love shoutout. Magandang gabi. Alright, Kuya Jason and Team Paway. Hello po, Sir Noel. Okay. Cynthia Morata. Good evening, everyone. Hello po, Ate Cynthia. Good evening din po. With viewers, hello po. At sana hindi naman po ang ating signal. Medyo maganda yung signal natin ngayon. Against the right ba? Okay, dyan na lang. Baka mausog pa yung signal natin. 10 viewers, hello po. Silent viewers, hello. At live tayo. Puro live muna ngayon. Nalatawa ko. Bakit? Bentuhan ka rin. Hindi ako makaget over. Yung bulong na si Jenny. Mami, pasok ka nga, Mami. Huwag mo natin, Jenny. Diyan ka lang. Huwag ka muna mag-comment. Comment po tayo para magpintuhan. Kasi mamaya pa naman. Grabe, sakit sa katawan. Sakit ang likod ko. Maghapon higa. Maghapon tayo nakahiga. Malamig. Hello. Ay, siya. Ano? Balik kakakain lang namin. Tinan nyo na lang sa upload ko. At nagdala-gala kami pagka-ano namin, pagkagising, lumabas. Gumala kami, pabili kami ng pang-ulam. Yan lang ha. Hindi naman gala. Bumili lang. Bumili. Hindi na gala na yun. Bumili kami sa palengke. Itong Santa Misa. Bumili kami ng barbecue. Lagyan mo yan tubig para di na tayo bibili ng ano. Ay, sakit sa katawan, maghapon higa. 10 viewers pa rin. Hello po sa lahat, sa mga silent viewers natin. Pasok po tayo. Unlimited pa din ang time. At, yun. Si Joey Rivera, gandang gabi sa inyo. Magandang Hello po gabi. kay Joey Rivera. Hello po. Shoutout po sa lahat. Unlimited pa yan yung ano. Sino? Si Ellie Matas, shout out. Hello po kay Eli Matas. Hello po. Shoutout po sa lahat. Magandang gabi. At mamaya-maya, mag-ano na. 13 viewers, hello. Ligamig-galap shoutout. Ayos, kaya rin eh. Paring Jason, hello. Sabi ni Kuya Rini. Hello po kaya Rini. Shoutout kay Kuya Rini. Magandang gabi, everyone. Hello. Hello po sa 17 viewers natin dyan. Masarap din. At sa mga silent viewers natin, hello. At sa mga viewers natin na mga bumibiyahe ngayon at sa mga papasok pa lang sa trabaho. At sa mga pauwi at sa mga nasa work ngayon, ingat po kayo lagi. Galing ako sa live ni Badit. Nakalive pala po sila. Di dapat kanina pa ako nag-live. Kasi nag-premiere ako.
Kalakas TV. Yung Kalakas TV yung nag-premiere ako kanina, daming nag-comment. Na kanina pa, basta kanina pa. Daming nag-comment na unlimited Sir pa rin Romel. daw. Sir Unlimited pa rin Romel. daw yung Good evening po. live ngayon. Kaso di ako naniniwala kasi tiningnan ko yung page ni Idol. Wala naman siyang wala siyang post. Tapos itirinay ko kasi dami naka-live eh. Itirinay ko na chinat. Unlimited pa rin daw eh. Kaya nag-live ako. Kalakas TV sa Manila ka pa. Opo, Kalakas. Nasa Manila ako ngayon. Maganda pa naman yung signal ngayon. Nag-live ka agad ako, sayang. Ano po sa mga viewers, sana panoorin niyo po yung mga upload ko. Yung pagbiyahe namin, hindi ko pa na-upload. Pero na-edit ko na. Sir Romel, hello. Hello po kay Sir Romel. Shoutout po sa inyo lahat yan. Hello po sa inyo. Wala kang alaw lang din. Ang pagpag. Yun. Speaker. Ay, sa- Ang ganda magtugtog. Live lang tayo. Baka mailip sila. Iyan, kwentuhan lang. Okay pa rin Jason, napanood ko na kanina. Oh, salamat po. Si Alamid din na pwede mag-live, kaka-live na siya kanina. Unlimited pa po. Kuya rin eh. Unlimited pa po. Ako nga rin, di ko alam eh. Nag-live na rin po ako kanina. Nag-live na rin kanina ako. Ngayon lang po. Nag-ano si Kanina pa may mga nag-comment sa akin. si Sir Ito nga yung nag-comment sa akin Oo, si Sir Teddy. si Sir Teddy nag-comment dun sa premiere ko. Na, Di rin po namin. no, di ko talaga alam kasi mahirap kasi na wala man post si Idol dun sa FB niya. O sige po kaya rin eh. Kaya nag-chat ako, naglakas ako ng loob na mag-chat kay Idol. Kuya Rico Hilaga nilo po. Yung nag-reply naman sa Idol na unlimited pa raw. Kaya nag-live ako ngayon. Ilyas ng Baguio City, hello po kuya, musta kayo dyan? Kailan balik nyo ng Bicol? Ganun din yung Ano lang ni po? Sir Teddy. Oo. Kailan? Baka bukas din po. Pagkatapos din. O di pa sure. At wala pang idea kung kailan yung balik kasi malalaman pa lang namin kung ano sabi doon sa ospital. Iwan ko kung open pinalamin. Di ko lang po alam din kuya rin. Baka hindi rin po nila alam kasi magla-live na din sana. Hindi Hmm. po alam nila eh. O di Kasi ko rin, kami nga rin po hindi rin alam. wala rin talaga akong alam. Nag-direct na ako na nag-live ka agad. Nag-message Gawa- ka muna kay ano. Oo, nag-message naman ako. Para sure. Sayang yung hirap ng buong pimpahoy kung mag-out lang. Alamid dyan ka ba? Siguro Magko-comment. magko-comment yung Magko-comment naman po magpapaka-up yun. Sana po maganda yung resulta ng web. Opo, sana nga po. Kasi yung plano ko talaga, kakausapin ko na sila dun na kung matagal pa para yung plano ko dun na lang kami sa Bicol kasi nahirapan na rin kami sa pabalik-balik. Si Sir Sir ba to? Elias ng Baguio City, taga Baguio kaya bro. Tinatanong na daw siya si Elias. Si Sir Elias kung taga Baguio kaya. 12 viewers, hello. Diyan sa'yo. Nagano'n talaga yung kuya rin. Hawk, hello. Magpa-pop up kasi yan eh. Pag nakasubscribe ka. Mm. Pag live, magpa-pop up yun sa amin. Pwede ito tikman mo. Naupo ako. Lincoln. Para Madami Jason, pa kami malapit ka na makagraduate. Sabi ni Sir Lincoln. Ni Opo, Mrs. madami pa. Madami pa kasi di pa natatapos ang task ni Idol. Opo, pag Tsaka, talaga kawawa man pati yung iba na
Pati nga si Idol lang sasabi na ayaw niya nang mang-kick out. Kasi kawawa naman talaga yung iba. Buti nga tayo at may swerte pa rin. At siyempre sa suporta nga. Kaya tayo nakaano kaagad. Mamaya graduate na tayo. Paring Jason, malapit kayo na makagraduate. Opo, ngayon po na ano, pag announce ni Idol, graduate na po tayo. Lincoln, Limas. Opo. Salamat po. Ate ba o kuya? Lincoln. Si Lincoln. Oo. Sabi ni Sir Teddy, saan po hospital kayo nagpapacheck up? Dito po sa Maynila po. Yun. Pag Amo Bro Jason team. Kanina ko pa nakita nag-notify. Opo. Salamat po sa ano. Baka ano kasi 9:30 na din. Baka ano si Alamid po, Kuya René, baka tulog na din. Sa 18, may 19 viewers. Hello. Gabi. Pasok po tayo, pasok. Para magkwentuhan. Oh, ha? Di pa po kami pumupunta ng ospital. Bukas pa po kami malalaman kung ano check up niya. Mamaya. Nasa Santa Misa po kami ngayon. Sabi ni Elias, sino po panganay sa inyo ni Kuya Pula? Si Siya Pula po. po. Ay may ano pa po sila, may older brother pa po. Kaso ano, baby pa lang po ano, nasa heaven na. Kung nag-rent kami. Hindi po. Ano to? Nirerentahan po ito ng bayaw ko. po. Kapatid niya. Siya lang po mag-isa. Nakituloy lang po kami. Boss Hawk, hello, sabi ni Kuya Rini Castillo. Yung viewers, hello po. Parang late yung ano, cellphone ko. At sa 14 na nakatamsak. Hello sa inyong lahat dyan. Parang late siya nag-notify. Nakikita naman na. Chat ko si Alam, gising pa. Baka hindi niya po kuya rin alam kasi sana nag-live na rin sila. Sabi kasi naka-live. Boss Hawk. Parang ang panis na rin. Nag-live ka agad, sayang man. Malay mo, may mapadpad. May makakwentong sa... Tsaka views pa din pag live pala. Counted pa din ang views. Buti di mahaba pila sa PGH po. Mahaba po, lagi. Mahaba po. Magugulat po kayo dyan. Kaya nga po, Makikita nyo po sa ano, makikita nyo sa sa vlog ko. amo talaga, sabi ni Kalakas TV. Amo kalakas. Sakit sa likod. Masakit sa likod kasi yan ka lang nagpahinga. Pero sakit kung talaga. hindi ka diretso yung trabaho mo. Sabi ko nga sa kanya kanina, maglakad-lakad kami. Punta sana kaming stop and shop, magsimba. Tapos yung gusto kong mag-vlog doon yung mga dati namin kinakainan din yung ano pa kaya yun? Unlimited lugaw. Hindi natin alam, madami. Ay, si Ate Margie. Kasuki, hello po Kasuki Margie. Official, hello. Happy birthday kay Kuya Bong. Ay, birthday ni Kuya Oo. Bong. Ay, sarap ng donut dyan, Ate Margie. Ilang araw ba kayo dyan? Hindi ko po masabi kung ilang araw kasi kung ano sabi ng ospital, agad naman po kami babalik kasi siyempre yung trabaho doon. At kasi nandun yung vlog talaga eh.
Yung anak namin nandun. Kasi yung anak namin, laging video call, I miss you mama, I miss you papa. Kailan kayo uuwi? Malunod. Kawawa naman eh. Sana tulog na. Tapos kagabi di raw siya makatulog. Kasi di yung natutulog na walang yakap sa mama eh. Pag hirap. Oo. Pati ako nahirapan din. Pag patutulogin na yun, dapat mga 7:30, papahigain na yun. Hindi pa daw nag-reply si Pula. Baka tulog na yun, Kuya Ren. Patutulogin na siya. Pag patulogin mo lang yun, di mo natatabihan, di siya makatulog. Richard Mangubat. Kaya dyan mangubat yoyoyos. Hello po, Kuya Richard. Like and share po tayo para kumalat yung ating live. Sa Bicol, wala po hospital doon. Mayroon po, may Malayo. hospital kaso Meron, kaso sobrang layo pa. hindi naman malayo kasi nakapunta nga tayo dito sa Manila. Kaso wala kaming pambudget pera na bibitawan ka agad. Dito po sa PGH kumbaga Hindi, ikwento natin kasi kung bakit tayo sa PGH ulit. Kasi 16 pa lang po ako na operahan na ako dati sa PGH. Eh, same case. Kaya nag-try po kami dito. Tsaka nagpa-check up ako dati dito. Hindi ko pa nagbablog eh. nano. Yung first check up ko, hindi ko pa nagbablog dito eh. Di ba pero vlogger na ako. Di ba Unang nagbablog? check up mo, Di ba nagbablog? nung ngayon na. Nung nakaraan pa, baby pa yung anak natin, di ba? Ayo, pa. Hindi pa nga. Hindi pa. Baka lumagpas na kayo sa oras sa live nyo. Di unlimited po ngayon. Hanggang 11:59 po. Pero dapat bago mag 12, wag lang mag-live. Unlimited po rin po. Kahit mag ilang oras yung live ngayon. Yung reviewers hello. Dumadami na tayo. Nasusupa ako. Online pa FB ni Pula. Nakatulugan na yun, Kuya Rene. Imposible hindi agad mag-reply yan sa'yo. Yun na. Ayun na, nag-pop up na si nag-chat na si Idol Japper. Unlimited nga. Ay, sorry po. Sana pasyal kayo sa MOA. Tapos na. Mahirap po Tapos masyal na po. ng oras. Saka Hindi yung yan. pera. Hindi yan. Sakto lang. Kaya nga po nagyayaya sana gumala kanina. Sabi ko pag lumabas tayo, maglilipad ng pera. Kasi hindi mo mapipigilan, may makikita kang ganyan. Hindi yung Siyempre, totoo lang talaga. Yung totoo lang. Yung budget namin pumunta rito. 5K. Yan po talaga. Nung pagsahod ko, na yan, naka-separate na siya. Para pag pa Manila namin may panggastos na. 5K po kada punta namin dito Manila, 5K. Ibinubukod ko na yung pagsahod para di na ako maghahagilap. Kasi yung bus ay yung pamasahe 950. O dalawa kami. Tapos back and forth. Kaya ginagawa namin yung baon na, nagbabaon na lang kami sa biyahe. Tubig, ito. May tubig na kaming dala. i-refill na lang. Oo. Tapos Kinain, kanin. itlog. Tapos ito pa nga yung itlog na linaga kahapon dun sa bahay. Meron pa. Pwede pa ba yan? Pwede pa yan. Ay mamaya kakainin namin to. Kahit di na. Tapos nag-adobo siya kahapon. Kasi ang kahapon pumasok pa ako dun eh. Kaya sobrang tipid kasi kung yun nga, pag bibili ka pa sa canteen sa mga stopover na mga restaurant, grabe mahal. Yung isa nga doon na nakatabi namin kumain, nagrereklamo para daw siyang bumili ng 1 kilong bangus. Samantala yung nabili niya, kalahating piraso ng bangus. Hindi kasi talaga ang negosyo. Oo. Tapos ang sungit pa nung may-ari nung restaurant.
ayaw magbigay kapag may baon ka. Ayaw magbigay ng tubig, nagsasalita. Pero pangit sa ganun. Dapat pag may ganun kang business, may baon man yan o hindi, o wala, bumili man sa'yo o hindi, dapat bigyan mo ng tubig kasi tubig lang naman yan. Hirap po talaga dyan sa Maynila, sa akin ni Sir Rico Ilagan. First vlog, hello po kayo, first vlog. Lagi mag-pray po. Idol si Lord God. Yung tunay. Opo, lagi naman po kami nagpe-pray. Mahal talaga yung parang Jason na akala ko po pa pinagsabihan si Pula na security mo concept. No? Ano sabi niya? Kuya Jaime, hello po. Hello po, Kuya Jaime. Hindi Yan. siya nakala ko. Nag-sabihin si Pula ng palit ng page. Security mo pa sa page vlog. Ano yun po? Ano po kaya rin eh? Hindi ko po mag-gets. Sorry po. Kuya Jason, basta laban. Sabi-sabi. Opo. Mega loud. Shout out daw sa amin ni Kuya Jaime Vera. Yun. Opo, nag-ano yan, Kuya rin nag-o-auto yan yung mo, shot mo. Kaya siguro na pa. Chat ko mali-mali na sabi ni Kuya rin. Chat ko mali-mali na. Hello po Kuya Jaime. Lahat po ka natabi. Pinagbigyan pa tayo ni Idol lahat. Pinagbigyan na unlimited pa rin yung live ngayon. Simula kagabi. Kasi ngayon unlimited pa rin. Pero wag lang aabot ng alas 12. Mga 11:59. Ganun. Ibang na yun. Oo. Ibang date na. Yan, kaya agad-agad ako nag-chat sa kanya kasi dami nag-comment yan na si Kuya Teddy nag-comment yan dun sa sa premiere ko. Unlimited pa raw. Kaso di kagad ako Naka-reply kasi hindi pa talaga sure. at nag-chat muna ako kay Idol. Kaya ito, live ka agad, malay mo may may mga magpakulay pa ngayon Okay, para makadagdag. Tas yung views, kaya mo yan. Sir Rico Ilagan. Opo, kaya ko po yan. Kaya Isang, natin yan. isang taon na kami po na isang taon na kami pa balik-balik. Kaya walang sukuan. Lalo na ngayon na may panggastos na ako. Kaya lalong lumakas yung loob ko. Yun lang naman nagpapalakas talaga eh. May pag pero sabihin na natin yung pang budget talaga. Kasi magastos sa ospital eh. Pamasahe pa lang pagkain. Sir Grabe. Teddy, yan marami na nakakilala sa inyo sa YouTube. Sigurado may mag-sponsor sa inyo at makukuha pa sa November challenge nyo. Kuya Jason, bakit may live ka ulit? Sabi ni Kuya Chris Pulosolodo. Ano po si Kuya Japper, si Idol, na pwede pang mag-live. Ayan, si Sir Angelo pala yan daw. Isa po ako sa nagsabi sa Unlimited Live. Oh, isa pa rin to si Kuya Angelo Pasensya na Castro. po, hindi naka-reply kanina kasi hindi po talaga namin kasi alam. Kasi mahirap po talaga na Oh, kasi doon ako nagbabase po sa sa post ni niya po. Idol. Eh, wala pong post. Wala siyang post eh. Kaya pinuntan ko pag comment nyo, pumunta ako sa FB page niya. Wala siyang tas ginawa ko kasi may nakita ko ng mga naka-challenge ng mga naka-live. Kaya ginawa ko, chinat ko si Idol, nag-okay naman siya. Unlimited pa raw, go na raw, go. Wag lang abot ng 12. Pero diretso to, dito yung tulad nung na 1 hour lang, diretso to. Sabi ni Sir Hawk, nagtutubay to daw si Kuya Rene, kaya nagkakamali sa comment kasi nag-gin kalamansi. Nag-gin kalamansi ba si Kuya Rene? Chris Pulo, hello po. Kuya Chris Pulo. 21 viewers na tayo. Kalamansi ba Kuya Rene? Shoutout po sa lahat sa inyo. Kuya Bert TV, isang araw, isang beses silang mag-live. Hindi po, po ngayon, si Idol. Unlimited. Mismo po si Idol Japper po yung ngayon na pwede po mag-live yun. At wag lang aabot ng alas 12. Kasi ngayon yung last na may panibago na namang task na ibibigay sa amin si Idol Japper. Tapos gusto niyang makahabol yung iba. Yung
Yung parang, sabi niya kasi ayaw niya nang mang-kick out eh. Naawa naman siya sa mga iba na kasamahan namin na kasama sa Team Subasco. Opo. Kasi po kung kung walang sabi sa Idol, hindi naman po ako maglanay. At sumusunod tayo sa rules ni Idol para hindi tayo ma-kick out. Para Yun. lahat ng paghihirap ng hindi rin Para di masayang yung masayang. suporta nyo sa akin. Opo ate at bro Jason, boss rin. Joke lang. Graduate ka na ba nun? Ngayon po, at inaabangan ko rin po yung yung update na Idol Japper na graduate na po ako. Kahit di niya pa ina-announce, alam ko na po na graduate na ako kasi pag-send ko kaagad kay Idol, nag-congrats kaagad si Idol sa akin. At pwede niyo pong tingnan sa sa live ni Idol, Mamaya po. Japper Sniper, para mapanood niyo po yung mga announcement ni Idol. Sa mga nandito po ngayon, pwede niyo puntahan yung ni Idol Japper. Hindi na po babayaran ni Ate Jenny yun. Mabait si Ate Jenny. Hi Sir Jagger, hello po. Hi Sir Jagger, hello po. Magandang Shoutout gabi po. kay Kuya Jagger Note. Salamat po sa lahat ng Oh. pakulay at may Kuya Jagger, at announcement yun, po mamaya. salamat po sa suporta nyo. At di lang ikaw, sa lahat po. At salamat. At yun, antay na lang ako ng result ni Idol na graduate na tayo. Salamat po. Thank you po sa suporta. Kung hindi po yun dahil sa inyo, sa lahat, sa mga kasamaan mo na nagpapakulay, at di tayo makakagraduate. Thank you, thank you, thank you. At sa mga viewers, sa mga silent viewers, salamat sa patuloy nyo na panonood. Kasi hindi lang po sa revenue yung natin, yung pinaglalabanan, pati yung views. Tapos nag-announce pa si Idol Japper na yung okay si Jagger, salamat. At may announce si Idol Jagger na yung November na pwedeng makasali sa sa challenge sa November, yung mangunguna sa views. Si Sir Rico 11, alam mo sa yung support ng Team Pahuay kasi sobrang sipag at sobrang mapagmahal sa pamilya. Salamat po. Thank you po. Congrats Jason, sabi ni Kuya Noli Olivias. Sana Pero tuloy pa rin tayo ng upload, tuloy pa rin tayo ng live. Kasi hindi ko pa alam. Kasi ngayon may panibagong task sa Idol kung ano yun. Sana daw makagraduate din si classmate Transtar. Opo, gagraduate po yan Ay, si my friend po Idol. nag-comment to. Sino Good yan? evening my friend to your wife and stay. Diba si ano to? Si Ate Mayang yan. Ate Mayang. Yun, shoutout sa iyo my friend. At kay Kuya Puloy. Si friend. Sa kay Puloy. Shoutout sa inyo. At siyempre, kay Ate Bidang, kay Bobby. Sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa inyo dyan. Si Sir Shoutout. Rico, hindi man ako nakapagpalipad pero sobrang support ako sa inyo. Opo. Opo. Wala Oh. kong kasi yung suporta talaga. Oh. Siyempre, pag sa mga views din po, talagang malaking tulong din po. Sa- Hindi lang dahil sa palipad, pero yung mga katulad nito, mga viewers talaga. Sa mga Malaki viewers, din po talaga ang ay malaking dagdag din yun kasi pag nanood po kayo sa vlog namin ng mga vlogger, lalo po pag di kayo nag-skip ng patalastas, dagdag pa rin po yung sa revenue. Ay, si Shoutout Idol, sa lahat. Yo! Idol Pangulo. Shoutout kay Pangulo. Live tayo doon. pwede ka po mag-live Salamat doon. Pwede po. Kamusta dyan doon? Ito reviewers. Ate Mayang, kamusta kayo dyan Ate Mayang? Wala bang ulan dyan? Congrats my friend, graduate ka na. Salamat. Thank you. Hindi ka pa po natutulog Mm. Ate Mayang. Parang hindi pa masakit katawan. Sa Maynila na kayo, sabi ni Idol. Opo. Pangulo. Kanina pa kami dito Pangulo, mga quarter to 4. Nasa pabaw na ako, bilis tong super lines.
Gusto mo bus? Oh, sa sobrang bilis, 2 beses ako nahukog. Oo. Mga magpa-5 nandito na kami sa Santa Misa. Ambon lang dito. Ambon lang. Grabe dito pag kanina umaga, lakas ng ulan. Pati ngayong hapon, lakas ng ulan. Sana mamaya di umulan kasi pipila tayo. Sana mamaya wala ng ulan. Salamat Ate Mayang sa sa mga sayaw-sayaw. Salamat kasi napakalaking tulong po nun sa inyo. Sa'yo. Tulong nila sa akin. Oo. Salamat po. Hindi pumapasok si Mami. Masakit din ang katawan ng Mm. nakatulog na yun. 28 viewers, hello. Kumala, di nagko-comment yung anak natin ngayon. Santa Mesa bro, Jason, stop and shop ba? Sa No problem, friends. Sa 601 po. 601 po kami. 601. Sa isla. Malapit sa Damka. Oo, okay, Pangulo. Mamaya malalaman yung resulta. Mamaya, bukas pala. Kasi bukas kami papapasukin. Pero mamaya pipila na kami. Maya mga maliligo na kasi punta na kami dun. Maghapon tulog, sakit sa likod. Sakit sa likod. Dumo ko yung signal kanina. Maganda yung signal ngayon kahapon. Mag-ano kanina. Oo. Siyempre salamat sa mga nagpe-pray, kasama ko nagpe-pray na na gumaling na kagad yung asawa ko. Maraming salamat po sa inyo. Comment po tayo para may kaklintuhan. 25 viewers hello at sa 28 na nagkatamsak sa atin. 22 minutes lang agad yung natin live. Rico Ilagan, hello po. Comment please. Comment please, sabi ni Kuya Rini. Parang nag-ano siguro to si Kuya Rini talaga. Nagjijil bilog o may kanto. Gin kalamansi. Patulog ba? Nandito. Tawa si Kuya Rini. Umiibig sa'yo. Wala na yung mga nag-iinom yan, mga Ayun, nawala tayo. Ay, pasensya na po. Na- nausog na naman yung ating wifi. Kailan kayo uwi? Miss nyo naman yung mga sayawan natin. Okay naman siya. At may na talaga signal. Yung nagbabantay po sa anak ko, yung kapatid ko po, si Nini. Si Nene. Nasa bahay sila. Saka sila mama doon din natutulog. Well, viewers, hello po. Pasensya na, nawala naman yung ating signal. J.R. Nausog. Gonzales Cerezo. Good evening. Yun. Wala ng signal, sabi ni Ate Marjorie, pasensya na po. Nag-loading na naman. Akala ko okay na. Signal natin. Pero mas okay na to kaysa kanina. Napaputol-putol yung live natin. Ayan, shoutout po sa lahat. Shoutout kay Kuya Jojo, kay Ate Jeannie, kay Kuya Bruce, kay Kuya Julius, kay Ate Cherry, Ate Maris, Ate Marie Austria. Ate Marius Austria, Kuya Jagger, sino pa yan? Yung widow son. Ate Colleen, Widow San, shoutout po sa inyo. Ate Mel, shoutout po sa inyo dyan. Kuya Robin Liboon,
Shoutout po sa inyo. Ano pa ma? Diba alam mo yung lahat? Ate Marshana. Ate Marshana. Sa lahat po. Michael Caballero. Shoutout po sa inyo dyan. Pero pa, hindi ko kasi maano, hindi ko mabanggit-banggit yung pangalan niya. Ate Hershey. Ate Janet Ibanez. Oh, Si Kuya Obet. shoutout po. Si Abed Neguli. Oh. Nagpatin yun. Wala yung ibang Sarap. list eh. Nasa work ata to si kaya Jagger. Kasi pag ganitong gabi, nasa trabaho na si Kuya Jagger. Kay Ate Melody. Hello po. Shoutout po kay Ate Melody. Shoutout sa lahat. 17 viewers, hello. Wala pa siya, iba yan. Ilang oras na, ano, mas kaya ako. Ngayon, napauwi na yun. Baka 10 kasi 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 to 8 hours. Oh, may overtime sila. Baka madami yung customer nila. Comment po. Para 18 viewers, hello. At sila. Kaya maganda ito, maganda. Salamat po, Ate Lord. Pag hindi pa timati, dyan ko na lang ito sa sa Naga. Hindi na lang sa Bicol. Tatanong kami doon. Ulit. Kung malakas lang sana yung dito, yung bita. Walang data dito. Yung bita Kung na lang. text. Magkano na hinulog ko kanina. Kaya umaga. 30. Yung hinulog. Tapos ngayon, 20, 10. Dalawang simpan yun, isa lang. Isa lang lagay ng sultad niya. Ano ba mura na Na dito? Globe o itong Intex? Intex. Kasi globe yung malakas doon sa sa barracks. Baka din mo pala nag-request sa mga kan. 16 viewers, hello. Pare ko. Pare ko. Ayun, congrats sa lahat na kasama ko sa Team Subasco. Congrats po sa ating lahat. Para mag-ano kayo kay Idol Japper. Na Ngayon natin, kung nag-live na siya. Di pa. Di ba ba? Magpapapop naman yun pag nag-live na sa Idol. Hindi pa yun. Makita ko yung pag nag-live na sa Idol kasi magpapapop na sa Idol. Kagabi nga na nasa biyahe tayo, naka-ano ko eh. Nanonood ako eh. Kaso paputol-putol kasi may mga lugar na walang signal. Ay, yung live ko kagabi, paputol-putol. Wala. Ay. Shoutout po sa lahat sa mga silent viewers natin. Shoutout. Ay, 17 viewers, hello po. Oy, Ate Cherry. Hello. Hindi po, akala ko replay. Hindi po nag po kasi sa Idol ulit na pwede para po mag-live ngayon. Pero wag lang aabot daw ng ng 11. Ay, 12. 12. 11:59. 11:59 pwede pa.
Kasi may mga pinapahabol sa idol na ano po na mga kasamaan namin sa Team Subasco na Umabot yung ano oh, nila. kasi daming makikick out po ata eh. Inaawa naman si idol kasi dati niya nang sinabi yun na ayaw niya mang-kick out kaso siyempre di inabot ng ano nila yung policy ni idol. At ako rin siyempre salamat po ako sa inyo talaga. Kasi kung hindi sa inyo, hindi ko rin kaya na abutin yung... Kasi napakahirap ko talaga. Napakahirap nung challenge masasabi ko. Hirap ako nga talagang halos ilang oras lang yung tulog, maka-upload 5, 4, ganyan. Para yung views, mapadali. Magandang araw sa Kuya Richard Mangubat, natawa si Kuya Richard. Magandang araw sa lahat. Ano po? Nasa trabaho po ba kayo, ano? Ate Cherry? O nakauwi na po? Yung tulad kagabi po, yung live ko rin, ganun din yung ano ni Idol na unlimited. Kumbaga, yung live namin na normal na tag 1 oras, ngayon, hanggang 11:59. May saging po tayo dito. May tira pa nga na saging. Yung baon namin kagabi. Pwede pa ito yun. Hindi pa talaga yan. May itlog pa. Mamaya baon na natin. Ganun ba sabi ni Ate Cherry? Opo. Tapos nag-aantay rin po ako ng result ngayon ni... paalis pa lang. Ingat po kayo Ate Cherry. Naghihintay rin ako ng ng update ngayon ni Idol Japper kung ano yung update. Amo. Diyan na si Alamid oh. Minsan naka-silent ako. Okay po. Kasi round 3 na malalaman po. Yung round 3 na naman kung ano naman yung Yung rules. rules kasi ngayon po yun i-announce ni Idol eh. Pagka ko, nung natapos ko na yung 60k views, tinanong ko kaagad, in-uploadan ko pa rin ang in-uploadan para kung sabihin ni Idol na ganito na naman yung natin, yung views, at least na na ako, naka-advance na ako ng views. Kung baga kung kapusin yung views ko ngayon, dadagdagan ko na lang. Nag-help si sa Ate Cherry kay Hindi kaya mo. Alam mo, Muhammad, take care Ate Cherry, God bless. Yun. God bless po, Ate Chia, sabi ni Kuya Jaime. Yun, Kuya Jaime, salamat po sa suporta. Salamat. Antay na naman kung ano naman yung sunod na challenge. Ay, natasin mo yun. Yung challenge is very challenging. Oo, talagang grabe. Tol, ba't di ka nagla-live? Pero, Flying kiss muna sa inyong mag-asawa. yun. Laban lang, sabi ni Kuya Jaime. Opo, laban lang. Thank you, Jaime, sabi ni Ate Cherry. Work. Kuya Jaime, ingat po sa work. Kayo pong lahat, ingat po. At kay Kuya, ingat Ingat po. po tayo lahat. Oy, Kuya Robin Libuhon. Hello po. Kuya Musta po Robin. dyan, Parang Jason? Ayun po. Yun, Ayun, Ate Ate Cherry. Cherry. Thank you. Thank you po. At nagano pa po kami, Kuya Robin, nagantay ng oras. Maghapon na kami natulog ngayon. Tapos mga 10 maliligo na. Tapos punta na po kami ng PGH para mauna po kami sa pila. Salamat Ate Cherry. Thank you po, sorry. Mauna kami sa pila pero ang oras niyan ng papapasukin kami sa PGH mga alas 6 pa po yan. Kaya Umaga po. nakapag-charge na kami yung katawan. Nakapag-charge na kasi magdamag to. At may dala kami ditong upuan na maliit. Ayan na. Binili Sana ba ng yun? kapatid ko. Pinili ng kapatid niya. Tapos maghahanap na ako doon ng karton para makahiga. Baka sakali may malatagan. Sana wag umulan. Ito. Mahirap umulit.
Kasi pag umulan, doon talaga mahirap. Kasi yung waiting area doon sa sa ospital, walang bubong. Walang bubong. Kasi renovation yung ngayon, yung ospital. Ayun na. Ano, na ano siya, napo-fold. Mm. Napo-fold. Ganyan. Bibit-bitin lang. At kung nakita nyo naman siguro po yung sa mga viewers natin Nag-comment sa si lahat. Si Vince TV Official, pwede pala live now. Oh, pwede tol. Si Nag-ano si Idol Japper na unlimited yung hanggang mamaya po. wag lang umabot ng alas 12. Sabi ni Sir Teddy, baka 11 mag-live si Idol Jammer. Oh. Uy, si Ate Cherry. Cherry, Ate Cherry, thank you po, thank you. po ulit. Love you po. Thank you po sa suporta. Thank you po, Ate Cherry. Tapos magdala tayo ng kape. Oo, sabi ko nga bumili tayo ng kape tsaka shampoo. Oh. Kasi yung tumbler ko. Salamat po sa niyo. Cherry. Ate Cherry, grabe ka na Ate Cherry. Yan po Kuya Robin. At paalis po kami maya-maya. Mga 11. Mga 11 para dumating din. Kasi nung nakaraan nga, maaga kami. Na kami sa pila eh. Apat. Ay, hindi. Animata Pagpito. yun. Mga ganyan. Oh, basta mas may nauna pa sa amin. May mga na dami doon. Tapos, ang mahirap niyan, kahit anong aga mo pa rin, nasa pila. Pagbukas siya ng PGH, takbuhan yan. Wala na yan sa pila. Kasi yung mga nakapila doon, iba-ibang kwarto naman yung pupunta, di ba? Yung iba-ibang mga sakit, magtatakbuhan na yan para makahulog ka agad dun sa dun sa box. Yun. Vince TV, hello. Tol, yung yung Toblerone ko. Kuya Jaime, wow, Ate Cherry. God bless. God bless po. Sir Arnold. Salamat po, sabi ni Kuya Arnold. Kuya Richard Magubat, Ate Cherry. Sabi ni Benz. Doon po kayo matutulog sa PGH. Opo, Yun po yung doon. karaniwan na ginagawa ng pipila. Ano yun? Tulog manok. Tulog manok. Ganyan na naman ako. Ganyan. Nung ang ginagawa kasi namin, pila po. Tapos, Tapos karton. Karton. Kaya nga dapat maaga. Para yung nahintuan mo dun, malatagan mo ng karton. Malawak. Pwede kang humiga dun. Tsaka magano ka na lang sa katabi mo na Oo. ate o kuya. Ate o kuya pa, gising na lang po pag umusad yung Yung pila. yung pila. Ganun lang po Ganun. yung Pakikita nyo po sa sa vlog ko. Kasi magbablog naman ako dun. Yan nata si Buso. Hindi. Hello po sa lahat na naka-tune in ngayon. Kaya nga, ang pinipray ko lang hindi umulan. Ang problema, pag umulan, diyan tayo Mahirap. mahirapan. Kasi Hindi makakaidlip eh. Ay pag hindi umulan, maglatag ka buksan lang. mo. Dito na. Abot mo yan. Si Bayaw. Yun po talaga ang ginagawa namin. Paglatag, doon natutulog. Nag-live na si Alamid. Ano? O kasi kakakita pa lang niya ng Hindi niya rin yun alam. Opo, hindi niya rin alam na Hindi niya pwede alam. mag-live. Baka pati nga rin si Pangulo, di niya rin alam yung na pwede pang mag-live. O ano? Ano? Ano rin natin ah? Nag-live si Alamid. Baka nag-live niya. Naka-live na, nag-pop up na eh. Pero pasok na siya. Pasok na. Sino? Si Otol? Oo. Sa revenue? Di yung revenue, pasok na kaso di pa siya graduate. Pero sa third round kaya. Ano na?
Pasensya na. Di nasayang live nyo, may nagpalipad. Opo. Thank you po kay Ate Salamat. Cherry. Saka yung ano din, pag nagla-live pala yung views ng live, counted pala yun. Para sa views din. Oo. Kaya medyo okay din pala. Pag madami din viewers, counted din. Ay, sakit-sakit ako talaga. Kulhay mo. Alam ko sa isang city ko kung nag-live si Alamid. Pag po nag-live po siya, Naka-live po si Otto, nagpop up po sa akin, Kuya Amy. 16 viewers, hello po. Mega love shoutout po. sa inyong lahat. At sana hindi umulan. Madagom no? Ay, thank you Lord. Para hindi tayo maulan. Hindi na makulim. Sabay yung forecast ngayon dito. Bukas mainit daw. Yung forecast, nakita ko yung forecast. Ano kanina kasi diba, lakas ng ulan. Maya mag-ano. Ako naman ako na maliligo. Ha? Bako. Bay, pag di pa tayo abutin ng alas 12, pwede tayong pwedeng mag-live doon sa PGH. Kasi may load pa naman ako eh. May Para load. makita nila. Pero mag-chat muna ako kay Idol kung pwede pang pag inok mo yung yung live, kung pwede pa ulit. Diba? Kasi Oo. baka kasi unlimited, baka diretso lang dapat eh. Hindi pwede na. Naka-live si Naka-live Alan. na siya alam. Opo. Opo, kaya Habol daw siya. Habol. Habol. kasi yung nga ni Idol dapat bago sa akin kasi simula nung 5 tapos bago 5 to 15 dapat may may $400 na. Tapos yung views makuha yung 60k views. Yun. Eh si Otol nakuha niya na yung 400 kasi may $700 na ata siya. Pero di pa siya graduate. Pati rin ata yung views. Bumaba din. Parang kuha na rin. Pati rin si Pangulo nakuha na rin ata nila. Mahirap talaga magkasakit lalo na pambayad sa private hospital. Hirap talaga. Mahirap maging mahirap. Yung mga nauna nga na binigay sa akin ng mga sponsor, ubos na sa ubos na sa masay, yung pagkain din. Parang late na si Idol mag-ano. Bakalas naman kami nung sa kawan, barbecue. Yun ako nagluto ang kintana kung aling mga sinampay. Mingamoy nga na kuwan na. 16. Hello sa 16 viewers. $61K views na si Alamid, $700. Pasok Yun. na din pa. Pasok na yun, pasok na siya. Pero ngayon yung Tapos ngayon, kung panibago naman yung yung ibibigay ni Idol Japper na na challenge. May oras pasok mo na ba? Bossy. Baka Daraw na na mga asosi. Daraw na mga asosi. Taga-tabako pala si Si Kuya daw? Tidi. At kumakatin na ng kamay ko. Albay, taga-Albay. Tabako Albay. Shoutout po sa mga taga-Tabako Albay. Ano ba yung kanin dyan sa Albay? Hmm? Umoy. Umoy? Umoy. Umoy. Kanin. 16. Wala tayong sound check. Pero baka mahirapan.
Amo din, no? Hindi, pero dati ito niya nakita, hindi man tulad yung binabaklas niya. Pag Oh? nabusay, hindi man tulad yung may hiwag niya. Pero kaya extra, binaklas niya sa tubo pang raot. Yung galan niya. Yung mga gupro sa tungsa. Pero baka mahirapan sa $1.5 si Di ba nga Alamig. naulog sa to? Ano ba? Kung wala kaya to, alubog na to. Baka daw mahirapan si Alamig sa $1.5. Oo. Baka di makagraduate po Kuya Robin. Pero mahaba pa naman ang oras. Ay, ang ano. Kalahati pa lang naman. Sir Ruben, silip-silip lang busy ngayong umaga sa work. Opo, salamat po Kuya Robin sa Salamat pag-tune in. po. Kahit silip-silip lang. Ano pa ba? Bigyan of shoutout all team Pahoy, sabi ni Kuya Jaime. Okay lang po yan, Sir Sabi ano? Ruben. Ay, Kahit, ano? thank you pa rin po kasi kahit nasa work. At siyempre May Kuya support Robin, pa salamat din. po sa suporta nyo. Kasi dahil po sa inyo, sa mga pakulay nyo. At mamaya, yan sa ni Idol Japper na graduate na po ako. Thank you. Ay, shit. Sorry, sorry. Hindi na ako nakaiba. Ha? Hindi na ako nakaiba. Nag-graduate na ako, pero diretso pa nung Baga so So, kuha na $1.5 na $1.5 pinapaano ni Idol. Pag maka $1.5 graduate. Thank Pero you po. tuloy-tuloy pa rin yung live. Thank you po, Sir Teddy, po sa prayers. Lugat kaya di oh. Wala kaya may tibal. Tapos sa akin. Ako? May tibal ito. Sa Langkaros kalam kapag sila, talaga no? si paring Jason. Sabi ni Sir Chris Pulo Solido. Sabi? Chris Pulo. Parang kapangalan mo si Kuya Puloy. Oo, oh, pangalan niya. Chris Polo. Chris Pulo din. Kuya Puloy. Nandito si Bayaw. Siya may-ari nitong ano. Siya nangupahan nito. Siya yung sinundan ni ano ni Mrs. 20 viewers. Marala ka dito. Ha? Mara? Eh, Yung kulit mo yaro abs. Pwedeng buksan Hindi, natin. hindi. Yung ano sa nainsahan. Display. Hindi. Ah? Bahawakan mo. Hindi ako naman mara. Ganda the viewers. Magandang gabi everyone. Kan sa pagsingay ko na yung Patanggal. okay na. Kan sa pagsingay ko. 20 viewers, hello. Ba't kaya upload dito yung live? Walang sayawan, di nagsasandaan yung di nagsasandaan yung ano natin. Yung Madami. views. Ano din kasi. Siyempre, ang mahirap. Dikit na. Nakakaanto kasi pagkwentuhan lang. Ma, parang pwede ka na maligo. Anong oras na? Bibili mo na pala ako ng shampoo. Pwede na, nakatapi. Magtapi muna tayo. Wala no! Bukas pa yan, Hindi Lo. kanin mo. Lo, bukas pa yan si Kowa. Sa yogurt, sana. Ano, bakalan? Hindi nakapigil ka pa siya. Saan sa kuha? Saan dito na bakalan? Jadi ka, si Tom. Ang hindi, ganda kay Kowa. Pure good sana. Di, siguro si Iba Bakla. pala. Ha? Kasunod, ay baga bali din. Sunod na bali. Sabi na ako no, dyan ako sa Pure Gold dyan. Pero may Sabi ni- sasarado na siya naman sa Oo. plakas ay magsarado. Sabi ni Kuya mo ko nakaraan. Kung magsasara kaya, di na naman siya nagpapagram. Ah, Tolo na. Uban na nagpapantay dito. uban ko nga nag-start kiba Ay, doon. dalasan si Kowa. Dahil baklasan. Kampusan po kami. Ami, ito nami ah. Hello po sa lahat. Ami. Ito may karamos. Ito na nami. Pangatlong baloy. Tindahan namin. Magpiprepare na kami. Ay! Nakakatakot minsan sa PGS lalo sa emergency. Sol, Ah? Facebook, dakang mo ng Facebook. Dapat pero may Facebook tayo. Miss Mas? Agko. Di ninyo nadar sa dito electric pan. Dapat mo Di. na order kaya. Ha? Di mo naman dito.
Lalo sa emergency, doon mo makikita lahat ng sakuna sa... Opo, lagi ko namin nakita ko doon eh. Lahat ng mga sakit, nandun na. Sa PGH. May mga bukol yung ulo, may mga dito. Tapos priority sa pila yung ano, mga naka-wheelchair. Pero di pa rin maiwasan talaga yung pila na ano, dayaan sa pila. May mga ano doon, may mga pagdating gusto yung di sila nagtiyaga sa pila na ano, di nagpuyat. Sumasabay doon sa mga naka-wheelchair. Huli nang dumating gusto mauna pa sila. May matanda nga doon na ano eh. Nakikipag pulitan pa doon sa mga bantay, pero nakita talaga nung lahat na kakarating niya lang. Pero di talaga nagpatalo, nakipag-away pa sa gwardiya. Tanda-tanda na. Matagal na akong viewers ng Pahawaii, lahat ng sumali sa challenge 15 days graduate silang lahat. Nagtaka lang ako kay Alamid at bakit si Carrot Man at Beans sunod lang graduate na. Opo. At ano po, di ko rin po masabi kasi yan eh. Kasi yun nga, may mga ano, may mga kanya-kanyang supporters po. At may mga supporters na siyempre sabihin na natin na yung gusto nila. Salamat pa rin po sa mga sumuporta kay Otol. Sa aming lahat, maraming salamat pa rin po sa inyong lahat. Paring Jason dito, yung hospital, walang bayad kahit anong sakit. Dyan po sa sa ibang bansa. Sana nga maging ganyan din dito sa Pilipinas eh. Yung libre talaga. Eh dito, tatanungin ka pa kung ano. Kapag wala kang pera, di ka intindihin. Kung nakarehistro ba. By numbers na pati magkagulo sabi ni hindi, walang ano po dun eh. Walang, dapat talaga po pila-pila talaga. Kasi walang senior. Kahit senior na po, basta nakakapaglakad pa, pag nahuli po, dun talaga, dun sa pinakang huli. Pero ang priority lane po dun yung mga naka-wheelchair. Yun ang mga priority lane talaga. Pagdating nila, nasa bungad sila. Nakabungad yan, pero may alalay. Pero pag senior ka na tapos nakakapaglakad ka pa, pagdating sa huli ka. Tapos pag sabi niya ng PGS na pasok na, wala na yung pila na kung sino yung nauna. Wala na yun. Talagang pabilisan na yan makarating. Kasi yung pila na yun, lahat ng sakit dun sa pila na yun. Hanapin mo na lang kung saan yung pinuntahan mo dati. Ito si Miss, alam niya na yung pasikot-sikot doon sa PGH. Doon kami dumadaan sa fire exit. Hindi kami dumadaan doon sa agda na paikot-ikot pa. Kasi napakalayo nun. Doon kami sa fire exit dumadaan. Opo. Opo, kaya Chris Pulo Solido. 5K po yung yung followers ko. Yun, pati nga rin pa ako nagtaka na napakasolid po yung suporta sa akin. Na nakaabot ka agad ako, nakuha ko agad yung yung task na binigay ni Idol. Kaya ngayon nung nakuha ko na yung 60K na na views, nag-adjust na ako ng upload. Nilima ko na yung upload para kung ano yung sabihin mamaya ni Idol, may naipon na ako ng mga views.
Tulad nung nakaraan na yung iba na natapos na nila kahit second round pa lang. Inanuan ko na, dinamihan ko na yung upload talaga. Para kung kapusin pa yung views ko ngayon. Kasi nasa ano na ata yung views ko eh. Nagpas 1K na no? Ano? Ay ano? Nasa 90 ata pa. Oo, 100. 9K na. 100 ata yung views ko. 100K. Nagpas. Kung sabihin na idol na, kasi nagsimula sa 10K views, 5 days. Tapos 60K views sa loob ng simula 5 hanggang 15. Nung nakuha ko yun sa 10 days ata, nakuha ko yung ano, yung wala pang 10 days. Nakuha ko yung 60K kasi dinagdag na lang dun sa 10K. Kapag sinabi ni idol na, kung halimbawa, Short mo ito. ito, 100K, di mayroon na akong views. Ang biyahe mo ito. Pwede naman yan ano na sa biyahe. Katalin ka. Haligo ka na. Nasunod ako. So magkape muna tayo bago umalis. Sino po nagbabantay sa anak niyo? Yung kapatid ko po. Pati yung tindahan yung kapatid ko rin yung ano. Tapos pagbalik namin dun sa ano sa Bicol, asikasuhin ko muna yung tindahan. At magano muna ako mag-aangkat ng mga paninda bago ko pupunta dun sa site para tuloy-tuloy na yung gawa doon. Tapos paggagabi, uwi ako kasi magtitinda kami. Okay na yun. Okay lang. Tapos pagkatapos ng challenge, banat muna ako dun sa tindahan. So, magtatrabaho pa rin ako dun sa, ano, sa site para may pang-upload din tayo. Tapos, kahit tapos na yung challenge, paggagabi siguro, pag malakas yung signal dun sa bahay, maglalive pa rin ako para makita nyo rin yung kaganapan ngayong magpipiesta dun sa amin. Ako nga pa yung Jason Tosipi TV. Pag may upload ka, gamit ko kasi Bicolana pala miss ni ano. Salamat po Kuya Kiris Pulo sa suporta niyo. Maraming salamat po. At yun nga, yung challenge na to, at hindi lang po ako yung ano na challenge dito, pati rin po kayo. Kasama ko po kayo sa ano, sa laban dun sa challenge. Kasi kung kahit sampuin ko pa yung upload ko, kahit sampuin pa nga yung upload, kung wala naman po manonood, ay di ko yun kayang abutin yung 10K o 60K. Pati yung mga nagpapakulay, kung wala po kayong mga nagpapakulay, baka parang ng ibang nakasama namin na sa challenge na hindi pa rin tapos. Kaya maraming salamat po sa suporta nyo. Talagang salamat talaga ng gusto. At yun nga, may gagasusin na ako dito sa asawa ko. Thank you. Madami naman yung kanina. Mamaya na. Makaligo na. Bait pa yan. Tapos magbabaon kami ng kanin para pag nagutom kami doon sa pila, kain na. Tapos may dadala kami ng itlog para may mangata-ngata kami pag nagutom sa pila. Kasi ano, mama, naka-tune in. Mama, Shoutout sa ano, sa biyanan ko. ano pa yun? Merigos na ma? Oo. Merigos na. Kabot pa sa nanibano. Payan pa lang po. Merigos na. Naka-tune in yung ano, biyanan ko, yung mama niya. Maliligo na ma. Shoutout dyan sa Hong Kong. Kami lang ko. Sungo na ko. Init pa eh. Maliligo na po si Ami. Tapos pagkaligo niya, ako naman sunod. Ha? Ano ka route mo? Cellphone mo? Oo. Pero lana ka rin sa burod. Minsan di mo Oo.
Gcash. Right. Hindi na, yung pang-uno na sila palang talaga. Walang kaya din. Ang tawag. Ano cellphone mo ano? Kape na gano'n ba? Libo. Dati namin naman. Saan mo ka mag-Gcash? Tama ko. Masakit. Dito na bro. Si Amin nag-GG ka sana. Pag sarsang gatas pang ano ako, ano pang scamper. Kaso, di man naisip kung paano, ano sabi mo, magbuta Eh, lang. nagpaturo na ako sa 7-Eleven daw. Sila na daw bahala. Kala ko yun, bank to bank. Hmm? Kala ko bank to bank. Di pag, syempre, pag madaming funds sa bangko, pero pag Pwede man ikaw bang transfer mo sa Gcash? ang sabi nga, Bangko to Gcash? pwede daw yung sa ATM. Pag may pag-go ka application. Ihinga mo na ako. bangko to Gcash. Pag nakikusbro ka na, hindi ko magkukulog ang bro. Eh, syempre. Ayun, Pero pwede dati na. ko, Matanda na tayo. Tumatanda na rin tayo. Nagpa-pop up ko pang message sa ano. Dali, ako na Americas. Dali ko pa. Ayun, water bottle. Kami nagdaan sa Balacobac. Ang ginagamit ko sa Selsan. Si San baga nakapakete. Kamahal. Pero, Sa dapat. Pero ang ML sa lang, 45. Pero ano ko 85 po sa dapat. Araw ka ng pero nagtubo-abog mo din. Ha? Nagtubo-abog mo din. Udak Balacobac. Yung viewers ko, Sorry dyan. Balacobac ko sabi nananggatod. Ang udak ka sa puwe na binakalit. pwede, Jason, Makapak na sabi. Selsan. Ano? malulubatong kita. Wala tayong charger ng ano. malulubatan yung ano, nakasaksak yung ano. Yung cellphone mo. Amin. Wala tayong power bank. Hindi, Hindi ah. nakasaksak yung cellphone ko eh. Oh, ano na nga eh, full charge na pala to. Buko. Pero yung dalit sa dasuman na lang. Yan. 11 viewers sa loob po. Picture. Ay, send boro ka na ka. Picture na. Ligo mo na ako. Patay gatol ka pa yung mauda. Tatanggal. Wala, patay gatol ka pa yung lakad ako ka. Kaya kung buhong, so nagpula-pula. Nagpula-pula. Ano, bubulatan ko, bubulad. Ang gatol. Antay dami daw kang Pero buong balakuba. Nagpula. Pero para, mamera yan. 45 ka din sa. Pwede na yan. Mahal pa kasi sa bulang mga pinagbakan. Nakakuha siya, nagbuka din. Oo. Picturean mo, Mi. Selsan. Oo. Pero gamit mo kayo ng regular face. Yan, ingat sa nakamu, sabi niya. Nare-request na po si Ami. Tapos ako nasunod para maghapon kami tulog. Ano, Ay, maghapon tulog. Sul. Water bottle. No, dala kita tubig no. Sorry ka magbabakan. Hindi ka nagkitok ko. Hindi ko manis eh. Nako pa lang. Dana, zero na. Nalingan mo na ako. Hindi ko manis kung saan magpupuwa. Dana, zero na. Pagkapaman. Tapos may dara kami sa tubig. Tigisan mo na, sir, na. Nga doon, maggisungi ka na ano. Baka bukas, magtuto muna kita. Dana, sarado na. Sentro na Ay, bay, may pagbubus, bay naman namin. Tabakan. Bay na, bumakal na kita. Adi ato bang nagkaya Oo. nag-12 filter amin ato bang Ano? ato bang nag-12 filter to. Sunamasan nila. Refill o. Binutangan na sa filter. Hmm. Ang mga ito gusto ko mangyari, Ito ni. kung ano ta, refill. na, Sa 10 pesos na naman. Sa galon namin. na para makatipid kita sa ano, makatipid sa mineral, migbakal na sa filter. Paano pansadiri. Ito, ito na, nakapinter sa naman Filter. kami. Ito kayo sa filter ka na po. Kaya mi. Kaya, unom. Unom. Sabi ni Tugsok Ulo magpaspa. Sa pansadiri mo ngayon. Tana yung filter, 5,000 tatlo. Eh sige raw,
perang taon ni kami karabang sa mineral. Okay lang, pero sa dili mo. Pwede mo bang pagbenta? Mga ban kaya, kasi mo, kada bulan namin, nililigyan sa namin yan. Good evening po, sabi ni Kaotal Official. Good evening po, hello po. Downtown Tamsak. Hello, salamat sa mga nag-tamsak sa live at sa mga pumasok. Nagkikwento-kwentuhan kami dito. Nagkikwento-kwentuhan. Lalim po nga tanaw sa bago ay. Pagkagasong ko, pag una ko, ramarag na. Sabi ko, bangon. Kain. Oh. Bangon ka agad ako. Sabi ko, pag una ako, ano. Sabi ko, wala ko ramarag ng ano, sabi ko kami, nagkarakatok ganyan ako si Bano, di nakaloob. Nagkarakatok ganyan ako si Bano, di nakaloob siya. Ano sabi na yun, ramarag na? Ako, pag una ko, ramarag na. Dali ko na ano, pag bubad ko oras, ay, dala ko, di pa pala yan ako. Ipon ako na sa tubagat ko ah. Kasi ngayon lang ako nakatulog ng mahaba-haba talaga eh. At kabitin na araw daw, Oo. lagot ko, hindi na ako nakapasok. Basta ako mga obligasyon sa buong. Sino po si Idol Japper po? Yung update? Kay Idol po baka mga 10 po ata yung ano, yung update ni Idol. Try mo dito kung ano, Wala pa yun. Kasi basta lang mga 10 po yun. Kasi pinapahabol nga po ni Idol Japper yung ano, yung mga ibang naka-challenge na di pa nakaka-ano ng views. Tsaka sa revenue nakasend na. Yung views po yung pinapahabol ngayon ni Idol Japper. Kasi last na po ngayon, last day. Kasi 15 po ngayon eh. Bukas panibagong ngayon mag-announce yun si Idol kung ano yung task na ibibigay sa amin. Kaya late, Panibagong ano naman po. kaya late siya Oo. nag-update para yung iba talaga. Humabol lang Oo. humabol. Kaya nagbigay pa sa Idol ngayon ng ano, ng live pa ulit. Na pangalawang live. Basta awag lang aabot ng alas 12. Eh, nasa pinahangin mo ba? Yan. Dapat kanina pa ako makaka-live kasi dun sa ano sa premiere ko may mga may mga nag-comment doon na pwede raw mag-live. Nag raw si Idol. Hindi ko alam kung baka dun sa dun sa live siguro na Idol sinabi. Kasi walang post si Idol eh. Kuya Makbal, hello. Wala siyang post sa FB niya na ano. Titulad kagabi na may post talaga. Alin? Amod ko pinagpasa. Palaton, sige na. Sabi na, ito naman kita maglaba, pag-ulit. Ganun po ba? Ganun po ba? Balita po daw ng ligwag layo. Ano po? Ligwag. Lalo sa Team Gonggong. Parang hindi po maabot ata yung yung Team Gonggong. Hindi ko lang po masal kasi hindi ko naintindihan ng masal yung live kagabi. Nasa biyahe kasi kami. May nag-aaway na sa labas. May nag-aaway na aso. Sa labas po. Nagapon lang dito sa loob. Ay, lumabas pala kami kanina kasi bumili kami ng pangulam. Naka-quarantine tayo ngayon. Kasi galing tayo ng probinsya. Quarantine muna. Naliligo na yung asawa ko. Yan, comment po para may magpag-usapan tayo. Yung magdadala ka pa ng cup noodles. May mga baon kami cup noodles dun to sa tindahan namin. Grabe kasi yung cup noodles sa sa terminal. 50. Doble.
Samantalang, ano lang to, 27, na tindahan. Yung sa amin. 27. Tapos yung kape, isang timpla ng baso, 25. Pag bumili ka ng 12 pack, Yung tumbler, tapos orang mo sa pulo. oo. Kaya nakatumbler niya niya, ano ba sa tumbler mo? Hmm. Ang tinimpla niya kami sunod. Nagastusan lang kami mag-asawa, pamasahe sa ano, pag umihi. Lahat ng terminal, puro inihian. Hindi, pati yung CR, pati ngayon, ano na, upgraded na. Dati 5, ngayon 10 na. Ano, 10 na. Sampung doon sa ano, sa pili, pero sa akin. May, lahat may. 10. 5 peso lang. Ha? 5 naman lang. Ako sa akin nga, 10. Ay, overcharge ko. 5 lang. Sabagay, iba yung bantay dun sa babae, iba yung bantay dun sa lalaki. Bis na. Tapos na 10. Oo. Kasi 5 lang. Magpapabalot sana ako. Nakalagay. Sa pili. sabihin mo na siya ng 50 na pa sa'yo. Oo. Tapos 10. Ay, para na. Yung kumas pala Pili yung lang. Sabi positive to. Siguro ano yun, yung kaya naging 10 kasi kasama yung utot. Utot 5 piso. Nalawa pala, no? Mas mura pa kanigan si Daya, sir. Gatol. Tabang kito ko ay. Ito. Barbecue. Pati ito sisig. Magkano bili mo sisig me? Hindi. Ano, pero... Nagluluto na ng sisig. Mabakal man na muna yung ti bato. So pag ulay nila, magkaroon naman ti Boulevard. Abo, alam rin ito. Irab! Ha? Oo. Puro taba. Irab, tapos kusa. Full rated ko sa mga. Kanya na kado. Pero talaga sa ring turugan na dawa sa ritsa na. Kapresto. Ayun. Kadi. Ano? Ako yung ano sa atin. Ito po yung mga mumuraman sa inyo. Ano ko? Ano na talaga ang bag yun. Ito man lagod kami sa Pilipinas. Pagkagising ko kanina, kala ko umaga na, nalimpungatan ako. Ako wala pa akong upload. Dito lang talaga ako nakatulog ng ano, mahaba-haba. Pag nasa Bicol, lalo pag sa Barracks, nung kasagsagan ng ano, yung D1 pa lang. Tulog ako niyan, tatapusin kong ma-edit yung 5 vlog o 4. Tulog lang sila Kuya Noli. Mga matutulog ako alas 2. Tapos, gising ako 5:30. Magsisit ng ano, upload, premiere. Tapos pag naka-premiere ako, abang na-premiere, ligo. Tapos pag tanghali, live. Wala nang time matulog. Pahinga. Tapos sayaw-sayaw. Saka live. Pagkatapos mag-live, balik ulit sa trabaho. Edit na naman. Matutulog naman paggabi. Mga alas 2, alaw na ganyan. Pero kailangan nagbunga naman yung ano, yung pagpupuyat at nandun talaga yung tama yung mga sinabi ni Kuya Noli, mga advice ni Kuya Noli, na kung talagang tatrabuhin, mabilis mong makuha yung ano, yung tas na ibibigay. Gulat nga kami nung nakaraan na unang sinabi na idol na 50k. 50k yung ano, yung views, na dapat makuha yung 50k views sa loob ng ano, ng ilang araw ba yun? Sabi ni Kuya Noli, sige, kaya mo yan. Uy, may update na po. May update na sa idol. Nag-pop up na. Tingnan natin. Habang naka-live din ako. Tingnan natin yung update na Idol Japper.
malalaman na natin dito kung ano yung bibigay na naman sa atin na challenge na idol. Ito na, Subasco. Yung title niya ay thumbnail, Subasco Gonggong Kick Out Day 13. Oh, sabi niya, pinahabol. Pumunta na sila dun sa live niya, ano, ni Idol Japper. 5 viewers na lang natira sa atin. Tingnan natin yung ano, yung ano na Idol. Alad sigo. Japper. Sana ikukuha sa ano. Sasabihin yung mga update. Baka pang-apat tayo ngayon. Ako Kay ay kape. napakagay ng bagay kasi nalungkot ako dahil may mga makikitaw talaga eh. Halos naubos eh. Itagay ko na lang kayo. Itagay ko na lang. Pero, chat, Downloading eh. Ayun sa yung problema sa ito. next natin na to, dito nyo na makikita yung kung pag-aralan nyo lahat ng inyong takbo ng revenue at saka takbo ng views ninyo, magkakaroon kayo ng idea na makakasahod pala ako ng ganito kapag ganito ako kasipag, ganito ang mangyayari sa akin. So magiging inspiration niya, no? Kasi views at saka revenue, diba? Marami kayong matutunan dyan. Kapag May nagpakulay kay Idol, no? mayroon akong karisma. Uy, Matayan Mami's World. Salamat, salamat. Si Biboy yun, ano? Ay, iba pala si Biboy. Hindi pa sa inyo. Salamat kay ano kay Ate Chero sa pakulay kanina. Salamat, salamat, salamat. Napaka Salamat super dali Ate Chero. Sa lahat po. Kay Waray. Ay, culture sa pala itong Kautoy, shout out. yung sa charger mo tanano. So, dito, makikita niyo yung kapag ikaw ay maraming sponsors, ano ang impact sa revenue mo. Kapag ikaw ay may views na ganito, ano ang impact ng revenue sa'yo. Hindi ko na. Kapag Tama. ikaw ay nag-live ng ganito, Tama talaga yung advice nito ni ano, na Idol. Na? kapag Na yung challenge na binigay sa amin. Kahit di ka naka-challenge, pag gawin mo pa rin yung upload na sa vlog, ganito sa isang araw, 5, 4, talagang maganda yung revenue. Aba, si Pops Secrets. Secret way pa ko eh. Pops, shout out sa'yo, Pops. Oh, dami yung papakulay kay Idol, oh. Ito yung ito. Oh, boss. Ayun, oh. Ninang Sandra. Diyos ko lang, eh. Daming pakulay kay Idol. Salamat, salamat. Ninang Sandra, salamat. I love you. Kuya Ricky, sana pag uwi mo, makapasyal ka dito. Sabi ka lang, Parang simula nung gusto mo ng pag-update ni Idol, tuloy-tuloy yung inom nito, ah. Hindi na canopy. kaya? Oo. So, Hindi ah. May araw yun. Anong hindi? Nagtatagay sa may gin kalamansi. Chili Kills. Tanggal ka So, ba? diba kasama dyan, nakakatagay sila. Ako ang kasama ko nito yan, si Waray. Tatagay siya grande. Diba? Di na, no? Usa natin, no? Masa, andyan din. Sa mid-eros ako. Nanganganib din lahat Hindi sila. natin, ano, panara. Manos patay. Doon, kakaantay. May mga bagsak na nga pala, oh. Oh, gising ka pala, hayop ka. Gising ka pala. Mga puro vlogger yan, mga kasama niya. Alas 11 na eh. Okay. Kaya Jim, Kasilangan. Hello po kaya Social and Rajim Kasilangan. result na ipapasa ni At ano pa ako, nag-abang ng update ni Idol. Ay, kung mga viewers na hindi na tayo masyado. Dapat na yan. Mabalo siya din. Kung sa bangko ko. Ayaw mo, so sa ibabaw, no? Kaya nga natin Hello po sa 7 viewers natin. Kumuha sa gitna, di ka kumuha sa gilid. Sa gilid ba sa... Tabungan mo na, no? Sa gilid, ano? Oo. Pwede din rin siya. Nakarasa na.
Magkape muna kita ni. Paano kaya, ano? Siguro, kailangan Hindi mo ginagamit. kailangan gagawa tayo ng total, ako naman ang nagpatsya, paano yan, Ano pa to? Bago to magsabi sa idol. challenge. At syempre, ang mga viewers natin ay Oh. nakikita nyo naman siguro kung sino yung magsipag. Actually, at magsipag talaga, kailangan talaga mag-upload. Dahil may views tayo eh. Binabayaran namin. Ang Ang parinig ko sa inyo yung update na idol. hindi lang siguro ang ano man tawag doon yung yung people's choice sa atin naman followers choice ganun ba no kung sakaling mayroong isa sa mga kung mayroong isa sa mga challenger na ay yung mayroong mga hindi talaga makakapasok no tapos napili ng mga viewers na bigyan ng chance. 540 viewers. Ganun po karami ang nag-aabang sa update na to. Biruin mo, 11, mag-11 na pero Oo, dami pa. usually kasi pag nag-live ako, never akong umabot ng ganyang views. No? Hindi ako umabot ng ganyang 500 viewers pag 11 na kasi natutulog na lahat. Pero dahil sa challenge, talagang ang dami nag-aabang. So baka may chance pa na umabot tayo ng 1,000. So kung hindi tayo abot ng 1,000, Kumalay ka. mag-start pa rin tayo. Itong pakulay yung. Mga ano pa yan, mamaya-maya pa na sabihin ni Idol. kasi Freaksy TV Vlog, shout out. Nag 1K na yung Yan. views niyan sa live. Sasabihin niya na yung ano, yung result. Marisa Velarde. Hello po Kasuki. Yan. Kuya Ate Margie. Hello po Ate Margie. Alam po ganap Ate Margie sa ano, birthday ni Kuya Michael Alonzo. Ice tubig. Ito ang secret weapon ko. Yan. Kung kayo sa ice tubig, yan. Tagal-tagal mo na sa akin eh. Yan. Ang sa'yo. Regalo ko sa'yo yan. Ice tubig. Tsaka si Popsicle. Comment po ka, naririnig po ba ninyo yung ano, yung salita Uy, na si Idol Yayo dati? Roger. Birthday niya ngayon. Happy birthday, Yayo Roger. Yan. Asawa ni Freaksy TV Vlog. May, shout out kay May. May Santos nandyan. Yan. Nag-shot daw mag-isa. Nag-shot mag-isa si Kuya Bong. Bakit wala ano? Walang pumunta na ano, walang bisita Ate Margie. Dapat na naman Ate Margie mag-shot si ano, si Kuya Bong para makapag-update. Hindi ko lang Ate Margie. Happy birthday Kuya Bong. Kabakbak. Mag-isa Dapat ka lang may mag- second shot chance out. din sa akin. Second Ilang taon ka na Kuya Bong? So next year. Next year. Yan. Marami. Hindi ko alam. Hindi ko pa alam kung sino-sino mga makikikaw kasi hindi ko. Ang tinignan ko lang ay yung ano. Tulog ka yung- butang. Mabon mapanos. Ang tawag ito. So, blossom. Ano? Revenue. Ang ano na sako. No, ang views. Ang tinignan ko ay ang revenue ng mga contenders. Ang views hindi ko pa nakikita. No, hindi ko pa nakikita. Inaantay ko si B-Dogs. So, pati ako ay natitense. Talagang first time to. Sa lahat ng pa-challenge ko, sa talang buhay ko lang nagpa-challenge ako sa Bukana. Sa Sword Community. Ngayon na ako nakaramdam ng ganito na nababahala, kinakabahan. Malakas pa mag-update ka na sa Margie. Sobrang intense. Ito na yan. Kuya, Ice Tubig, gumanda kapag balik ko, sabi ni Kapakpak. Yan. Dito ka muna ni. Ako naman maliligo. Suka. Habang nag-aabot ka. Rindo! Mag-iinit ako ng Pagbag mo Gagi, ka na. pupulutan kita ngayon. Sige. Magsa lang ka muna. Hindi na ako sa iyo.
Naririnig niyo po ba yung ano, yung update na idol? Oy, Dimsan, shout out. Bobot Santos. May mga at-at na naman yung mga pangalan ng mga Tilo. nag-comment, oh. Ano Tilo, kumusta dyan Tilo? Kumusta sa barracks? Sabi ni Diana Pico, nakakasad naman kung may makikik out sa mga team gonggong. Dol, talaga, nakakalungkot. Talaga. Pero, alam nyo, mayroon talagang maraming chance talaga na magkakaroon sila Tuwa ka naman sa bagod, kumanta. ng magandang views talaga eh. Mayroon talaga. Sayang. Pwede ba Wala. gawin ito? Mayroon talagang may mga tao talaga na hanggang good lang yung kakayahan nila. Grabe. Uy, shout out Dong Albert. Malakas. Yan, si Dong Albert, oh. Bye, ingat ka palagi dyan, bye. Yung sa Facebook nga, sila yung star. Sword choice. Oh, may mga ganyan eh. Orangeville, Ontario, Canada. Nanood kami ngayon ng live mo. Sabi ni Lawrence Quinto. Shout out po. Ang hirap pa sa'yo ng mga pangalan ngayon. Tama nga yung pera. Tulog na silang lahat na sword. Nag-edit pa kasi ako. Para may upload din ako. Alright. 6 viewers. Pili tayo na ano. No, kay Badino, Alia. Uy, Edo G, shout out. Sword choice, pwede pa makalusot. Hahaha. Yan, kung gagawin ko yan, hindi ko 6 viewers yung po. viewers natin ang pagdidesisyon Sa natin. bago. Una naman. Marami, may mga kasama ako. Ano? Wala na kami nag-video sa akin. Sila kabungo, tulog na yata, pagod dyan. Ibon yun mo to. Huwag pinalamok mo nag-load. Di siya. Hater. Hi, Dina. Oh, di ba? Good luck to all team, Gonggong. Nag-load. You are from San Antonio, Texas. Rhea Rose. Watching from San Antonio, Texas. Good evening po. Can't wait for the result. Crossing my finger to all of Ayaw, them. Rhea Rose. Wow! Shoutout po sa inyo dyan. Lynn Kulit. Watching from Bahrain. Yun. Salamat. Ano Grabe. Pumasok yung kanina eh. Malaking bagay yan. Salamat sa inyo. Mga ganyan. Kasi, Nagpakulay yung kanina. siyempre mga kasaward, Idol. hindi ako hindi ako nakapag-vlog ng 3 times a day. Yun talaga ang routine ko sa pag-vlog eh, para special yun na ginagawa ko na ulit yung bahay. Sa mga ano natin, sa mga sponsor. Buti pa nga yung aking channel eh. Ito channel ko, graduate din yata eh. Mark Waray. Basta, yung advice ko sa inyo, yung dashboard, no? Yung mga Huwag niyo, mas Mark Jory nagpalipad. Yung dashboard ninyo, sikapin ninyong ma-maintain nyo yung green, no? Mas maganda sana kung naka-green talaga siya, naka-up. Okay? 875 na. Sabi ni Frick, si Dol, suggestion, pwede pa ulit ka Dol, si Parit Team Gonggong at sa Basko na alanganin makapasok para fair. Hindi, meron tayong target talaga eh. Kung ano yung nasabi ko noon. Ito lang, yun ang sundin natin. Nagpapalipad din yan. Kapag kayo ay natanggal sa challenge, ang target natin kasi, ito para lang mabuhay ng loob. Kasi marami talaga nalungkot eh. Nalungkot talaga na hindi makapasok eh. Uy, Edo G, shout out, salamat. Bye. Guys, post natin Sword Choice sa Malaglag. Yeah, salamat, bye. At saka si Michael Villahin. Si Bustato yun ah. Si Bustato yun. Yan. Ito lang, ang aking masasabi dyan, Pilipin na pala. yung mga malalaglag, makikick out ngayon, lagi niyong isipin na kayo ay nasa sword community pa rin. No? Hindi po ibig sabihin na kapag kayo ay na-kick out, ay wala nang chance. Ang ating target ay $1,500. Ngayon baka
Baka na ano lang, madaming na... Ang ating target ay $1,500, okay? Sa revenue. So, kapag kayo ay na-kick out, hindi po ibig sabihin na wala nang chance na makuha niyo yan. So, di ba? Nawala lang kasi challenge, pero Pwede mo mulay. ituloy-tuloy nyo pa rin ang pagbablog. Subukan ninyong habulin pa rin yung revenue na $1,500. Malay nyo, kahit wala na kasi challenge, makapagpabayad lang. Diba? So, ganun lang po yan. So, iba lang talaga ang last challenge dahil nakatutok lahat. Ano gusto ako? Nalds Kiss, shout out po. Yun. Pwede ko lang kita ng box. Okay, so mag-self-challenge kayo lahat. O sabi ni Anino ni Louie. Yan. Oh, nasa ano pa rin kayo, nasa team community pa rin tayo ng Sword Family. It's me official shout out. So kapag kayo ay makick out, Meron mo bakal. nawala lang kasi challenge. Pero malaki pa rin ang chance na makuha niyo yung 1,500. So huwag kayong tumigil. Hindi ko mura kaya At least meron na kayong idea na ano, kunin. kung paano. Ay, maliligo muna po ako. Hindi ba kaya tayo mag-out? Kasi para marinig din nila yung... Gabi na, tulog na, sabi ni Hermie Ortiz. Ikaw, matulog ka na Hermie, baka magkasakit ka. Maganda yung self-challenge kasi ginagawa ni paring Bidogs yan sa challenge niya. Maganda idea yan. Oo, yan si Bidogs. Tayo natin. Nagkukumpit pa si Bidogs mga kasaward. Tayo lang natin. Ayun, nasa holiday na mag-update yun sa idol. Yung maliligo ka, minga. Ibang wala mo lang ito. Kaya nga. Kaya, Saan mo nang oras na? Dali kami. Wala hindi masabi ka. Kasi ito maaga mo. Guli ko na, naman pula. May daraw na mugad aso. Marigol. Angat na ako ng minargo. Oo. Kung baka magkumangon, tapos baka magpitis. oy, 1,000 na tayo. Oh. Yan na. Okay. Tatay Pandong, shout out. Okay, so, start na tayo. Kinabahan na ba lahat? Kinabahan na lahat? Na nakasama sa Okay. Si Bidogs po ay ano talaga? Talagang baka maulog Talagang ako ibang darang sabon. hands-on sa atingAkasolve, ibigyan nyo ng credit si Bidogs sa lahat ng mga challenger dyan, sa ating mga viewers. Suportahan nyo rin, may self-challenge si Bidogs. Si Bidogs po ang, hindi po biro, ang ilan yung ating contenders simula nung umpisa. Ngayon na may 20. Binibilang, may calculator po siyang ginagamit, no? Iniisa-isa po niya yung inyong mga views. Lahat ng mga upload ninyo, plus po niya yan. No, so, kapag nanghingi ako ng update, halimbawa, ilan ang views ni ganito. Pag sinabi ko na, after 10 minutes, ilan na ang views ni ganito, ganyan, mag-compute na naman yun. So, mahirap po yung ginagawa ni B-Dogs. Okay? Okay. Oh, sabi ni Anino ni Louie, Dol, rules is rules. Wala na integrity pag break ang rules. Kaya sorry sa mga makick out tuloy-tuloy. Oh, tama. Yan. Yan talaga ang rules. Di ba kuman talaga nila lang, sinabi niya, Mag-base lang tayo dun sa mahirap. sa Kakaiba yung ating challenge rules. ngayon. Yes, sinabi din ni idol na
Ngayon lang siya talaga, ano. Sa amin, uy, Kuya Gado, shout out. Sa mga ligwak, gawin nyo. Challenge sa sarili nyo. Galingan mag-vlog para panuorin kayo ng viewers. Yun. Sunny Shin TV, shout out sa Pero challenge talaga. iyo. Tara, Pwede yung balik start na tayo. challenge lang. Balik ka lang. Yung garagabi yan ina-announce niya. Oo. Update. Pati ako, kinakabahan eh. Tangina. Ang galing oras. Okay lang kayo? Yung mga kailangan. Hindi umalis dito sila talagang ano, nag-aabang sila. Grabe. Nakakatuwa naman. Iba kasi ang nasa challenge, iba. Alam naman ang lahat yan, talagang iba. Iba mga kasorry. Kasi ako ramdam ko rin yan kapag may pa-challenge, pati ako talaga nakikinabang din. No, itong channel ko na to, talagang nagkakaroon ng revenue. Sobrang iba. Kaya salamat sa ating mga subscribers, sa lahat ng mga viewers natin sa Sobert community. Maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga nakasuporta. Thank you talaga. Okay? Halungkot. Ramdam niyo ba yung lungkot sa kubo? Ayo. Yung iba nga, wala na yun. Nagsipag-uwian na. Okay. So. Okay. Nakaka-word. Ang sabi ko, October 15, no? October 15 ay ang paghuhusga. Okay? Yun ang sinabi ko no October 15. So, ngayon ay 15 ngayon. Okay? Sorry talaga, ako ay sa lahat ng mga supporters, no, kailangan nating sundin. Ayaw kong baguhin ano eh. Meron mga tao na gusto ko talagang makapasok sana pero magagalit naman sa akin yung mga viewers natin. Ayaw kong mabash dahil sa babaguhin ko ang rules para lang may makapasok. So kailangan nakadepende talaga doon sa kanilang revenue at saka sa kanilang views. Okay? So, revenue tayo. Ngayon ay October 15. So, dapat meron na silang day 13 ngayon, day 13. So, dapat meron na silang 650. Tama ba? Anbanson, shout out. 650. Tama? Paki-comment. Oo, tama. Okay. May 650 Okay. na. So, unahin natin ang Ha? Team Gonggong. No, ang gagawin ko ngayon, babasahin ko yung revenue. Hindi, mali. Unahin ko yung views. Okay? Unahin ko yung views ng Team Gonggong. Minsan baka makalagpas kita sa ano ha? Sa live. 11 na. Hindi ko na to hindi ko na siya in order kung sinong number 1, number 2, number 3 kasi hindi ko nilista eh. Kasi nga hindi ko nga tiningnan. Okay. Unahin natin si Maya-maya po, out na po tayo. Kasi baka lumagpas talaga. sinong unahin? Si Chong. Makalimutan natin. Mahaba-haba ka tayo. Okay. So si B-Dogs ay nagpasa sa akin ng views ng alas 10 para sa Team Gonggong. Ano itong value mo ito na? Itong value mo ito. Si Chong Luis sa views
ay merong May ibang grupo. 54,971. Ang Malakas na yun. Team Gonggong ay Community man sila. 50,000 views ang kailangan. So, ibig sabihin, pasok si Chong Luis. Okay? 64 views, 64. Sa revenue, Yung Luis, 64. tingnan natin. Dapat kaya magtali sila na kung pag Okay. abuse tawag basok sa dollars para So, anong pag-usad? Ang revenue ay dapat $400. Si Chong Luis ay merong ako kaya ya certain date na inuulo. Pag di yung mabot ka, di yung picture. Pero once na manahan. Pero $429. Hoy, dito. Maraming salamat. Thank you so much po sa support. Nakmay. Ibig sabihin po, Thank you. ibig sabihin po si Chong Luis ay pasok sa third round. Ang galing. So, ano naging pasukan? Okay, sunod natin sino sunod? Si Kahaw. ibang grupo iba. Kahaw. Tingnan natin ha. Vlog niya rin nila kung naka-English. Okay. English only. Vlog. Si Kahaw naman. Natutukan sa camera English. Oy, Fernando Bonifacio, shout out. Isa may parang niya siya iba. Sa views ay meron ng Makahigit tayo ng kape. 7 viewers, matatag-ag 7 viewers natin. 52,352 views. Ayan. Pasok. Ang lupit. Okay? So, pasok siya sa views. Tingnan natin yung revenue. Diyan ka. Oh. Okay. Sa revenue naman, si Kahaw ay merong $418. Bakit baka nagpalakpakan? Dito ka tayo. Kaya para makita na yung reaction eh. Ba't may red doors yan? Woo! Pasok! Pasok din. Sino? Sino? Si Kabansot. Si Kabansot. Hindi in order yan ha. Kayo nang bahala mag-ano kung sino top 1, top 2. Si Kabansot, kahapon ay graduate na eh. Graduate na si Kabansot kahapon sa views. No, ngayon si Kabansot ay merong 76,712 views. Ibig sabihin, pasok na kahapon pa yan. Dito tayo sa revenue. Manuel. Grabe. Si Kabansot ay nakaipon ng Gusto na yun? Ha? $452. Pasok! Mga kasord, magpasalamat kayo dun sa inyong mga sponsor ha. Yung mga nagpapalipad sa inyo kasi yung mga yan ay especially mga OFW yan, hindi po yan mayayaman. Yan po ay mga nagtatrabaho. No, naglaan sila ng dollar para lang mag-graduate kayo sa challenge na to. So, pasalamatan niyo ng malupit yan, yung mga yan. Kung sino-sino man yung mga yun. Okay? At si Dalubhasa naman. Okay? Si Dalubhasa ay merong views na 91,139. Okay? Sa views, pasok na yan kahapon pa. Para maano na. Sa revenue,
Ang inalupit. Si Jerwin Official ay merong 467 dollars. Ayan. Thank you po. Ma'am Sandra, thank you. Grabe. Last minute, no, lahat. Ang mga gunggong ay nasa 400 lahat. Hindi ko alam kung sino ang number 1, number 2, number 3, number 4, pero lahat sila nasa 400. May ilan lang ang pagitan nilang 4. Okay? Tira. Hello po sa it viewers. So, pasok po. Salamat kay B-Dogs. So, ito po yung mga kasaward. Ha? Pakita ko lang. Ayan. No, ayan po yung resulta ng Team Gunggong. Yan po ang pinasa ni B-Dogs. Okay, sa messenger po yan. Yan. Okay. Ngayon, dito tayo sa Subasco. Ito, malupit to. So, si B-Dogs ay nagpasa sa akin ng Subasco. Uy! Wala pa! Wait lang. Teka, hintayin natin. Dogs. Wala. Cellphone mo siya rin. Ano yung nabag ko? Hindi mo natin pagdarawan na dito. Dito mo. Bilang ko po eh. Okay, hintayin natin mga kasubard. Hindi pa nakapagpasa si B-Dogs. Ibig sabihin, kick out si B-Dogs. Ngayon mga kasubard, hindi ko kayang gawin yan. Itong pa-challenge na to, hindi ko po kayang asikasuhin na kapag naglilista pa ako ng mga views, bibilangin kasi isa-isa. Actual na pagbilang. Hindi ko na magagawa yan. Kaya malaking tulong talaga ang ginagawa ni B-Dog sa akin. Siya po ang nagbibilang sa inyo. Okay? So, hintayin natin. Malamang nagbibilang yun ngayon. Nagbibilang ngayon yun. Bibilang tayo. In-interview ko yan. Oh, sabi ni Kapapak, in-interview ni Kapapak si B-Dogs. At saka si Tim Tim. Yan. Okay? Sahuran mo ng malaki. Ay, bigyan mo ng tip. In-interview mo eh. Subago nga, naulugan to. Binutang ko muna sa nasahan. Pinatong ko. Nakaulog siya ito ko ba. May daan agad ka wifi. Ay, 11 ano na? Ako sa uda. 11:20. Nagbaka ka na ko uda. Dami talaga ito. Di meron pa, nag-loading ata siguro kaya no, kaya Idol Japper. Hindi, wala na yan. Sa akin. Paano ng oras kaya? Wala na ako. Ano yung gusto na ako. Ayan po at mag-out muna ako. Kasi nagpe-prepare na po kami. Salamat po sa mga nag-tune in. At paalis na po kami. Kasi ano na, 11 na, baka mapalayo tayo sa pila. So, maraming salamat po sa mga nag-tune in at sa mga sa nagpakulay po, maraming salamat po. Sa mga solid viewers, salamat. Yan. Ayan po. Bye-bye. Love you all. Ate Cherry. Ay, nag-ano pa lang si mama ko, diretso na daw tayo sakay. May uli pa po kami sa Adi. At Marigos. Bago maggaling. Yan, bye-bye po. Hindi ko na pa diretso na.